sushi rice, lagyan ko na siya ng sesame oil at saka ng asin. Sesame oil and salt. Tapos i-mix mo lang siya together. Mix together. Yan, gawin namin ngayon ay baked sushi. So may main ko siya, may tuna with mayonnaise, carrots and cucumber. At ito yung rice na may sesame seed, sesame oil, salt, ano pa ba doon? Yun lang no. Pwede nyo lagyan ng mirin. At mirin, kung meron kayong mirin. So, okay na. So, lalagyan siya puro kake. Dahil wala tayong puro kake. Pwede na yan. Lagyan siya na. Sakto ba? Sakto siya. Tupiin mo na lang. Kunting dito. Dito. Yun, kasha. Tapos rice ulit. Rice ulit. Yun yung tuna sa gitna or sa taas? Hindi, sa taas. Sa taas siya. Tapos kukuberan ulit ng Lalagyan na siya ng cheese. Cheese. Lagyan nyo ng lagyan ng kung ano. Tingnan mo pala yan. Nanonood na ako sa Kaya yung tuna na. Ito. Ibasin na natin para kampira. Ibasin na natin. Sayang. Okay. So next is carrots. Yung cheese. Ayan, cheese. Next is the cucumber. May tira akong puro kake. So parang ano lang siya?
Pinaghalo-halo siyang chips ata, sesame, or sesame seeds, at saka seaweed. Seaweeds. Mostly seaweed sila, no? Ganyan po siya. Tapos mangga. Ay! Ano bang hulog ko mo? Makalat. Peace. Ripe mango. Sama ka sa mangga. Ang dami niya. Ang dami niya. Dami mangga. Sarap niyan. Mayaman kami sa mangga. Tapos cheese. Ayan, cheese naman siya. Ayun, no? Ang dami grated. Cheese. Ang daming cheese, mas masarap. Tawag. Ano? Tapos, mayonnaise. Yan po si Chef Kat. Korean chef. Ayun, chef. Chef-chefan. Mas masarap ba pag maraming mayonnaise? Sa akin kasi po. Sa mga hindi mahilig, kahit huwag nyo nalagyan. Ketchup na lang kayo. Okay na yan. Wow! Kasi bibake na siya for 10 minutes. 10 minutes. Hello guys! Ito po ulit ako. Titignan natin ulit yung ginawa namin na baked sushi. So, may siyang tuna, mango, carrots, seaweeds, and yung sushi rice ginamit namin. Tapos mayonnaise dun sa tuna. Lahat to. Ano ba? Ilalabas ko na to? Sige, okay na yan.